Yo, what's up? Okay guys, kagigising lang po natin. Ito po yung almusal. Okay, time check po tayo, alauna na po ng umaga. Ay, tanghalian po, tanghali. Hapon. Ayan po itong aming tanghalian. Ayan. Sila po dito, baboy-baboy. Yo, what's up? Okay guys, kagigising lang po natin. Ito po yung almusal dito. Ayan, kamote. Ayan guys, ayan, bigyan ko saging. Ito, saging bigay lang ng mga China yun, nagpunta kagabi rito. Itulog na nga po ako. Saka to, yung iba dyan, mga bigay lang. Ito, siyempre, mga galing tayong Maynila. Ayan guys, kita nyo naman. Ito ang almusal namin dito. Ito rin, ayan. Ito mga gulay dito, ang sarap dito talaga. Ito mga bigay lang to, bagong pitas. Ayan. Ito po dito sa Bicol. Ito pang talagang ito, di pa ako nakakain dito ng karne upisa kahapon. Puro isda. Mamaya may bimili tayo ng kunti lang naman kasi 3 tao lang kami rito eh. Biyanan ko sa Tamis na kamote. Ayan okay. Tsaka guys nakita nyo naman, ito yung dito. Ayan yung lutuan nila Hindi ko alam mo. Yan sa baba. Okay. Mamahilan, ilawan mo digdi sa kusina. Ayan, no? So, ilaw digdi ho. Time check po tayo, mag-alas 6 pa lang. Ayan, mag-umaga po rito. Ayan. Ito po yung lutuan nila. Saka uling. Ayan, to uling to. Ayan, no? Ayan, uling yan, uling. Ayan. Natin ito ng uling. Uling na to, uling ng to, Ayan, baon ng nyog. Bawal kasi dito ng yung uling na hinuhuli. Yan, baon ng nyog. Yan guys. Dalawang sako ng uling. Ayan, dalawang sako tong uling dito. Ayun, kay Tayang, ito yung inaano mo kagabi. Tsaka si Claudine. Itong Sabi niya ni Claudine. Pagkain dito, pinakakindi rito sa probinsya, Yan ang Claudine, yung hinihingi mo kay Lola. Ayan, ang sarap, di ba? Ito po yung tawag dito ay Pili. Ito po yung pangkabuhayan dito sa Bicol. Ayan. Ayan kakain tayo ng kamuti. Ayan Ayan. Ito bahay po ito ng bilang ko ito. Hindi kayo magugutom dito kahit 2 linggo kami. Kumain Asuman na binalot. Ito mo naman, ba't sabi ko di ako magugutom? Ito may grocery rito, ayan Ayan Ay 3 tao lang kami rito. Ako, si Irene, saka yung bilang ko po. Nanay, Lourdes. Shoutout pala doon sa nagpapa-shoutout sa akin, sa nakalimutan ko, mamaya ulitin ko ulit. Thank you doon sa mga nag-message sa papa-shoutout sa akin. Ayan. Ito po. Ang ganda ng bahay ng bilang ko. Kailan ka makakaroon ng bahay na ganito? Maliit lang pero okay. Yan, balas lang rep. Yan, may washing. Ito medyo mayroong rice cooker at saka kalan di kuryente pero pag emergency lang yan, pag magmamadali magluto. Kasi dito talaga, ayan talaga, uling talaga, 2 sako. Ulitin ko, 2 sako talaga yung uling ng baon ng nyug. Ayan. Tapos, mamaya-maya, pupunta kami ng dagat. Ulit, kasi yun ang pinunta natin dito sa Maynila. Ayan, si Mrs. Ayan, magkakape na siya. Ayan. Okay. Pupunta naman tayo dito sa sala. Ayan, wala, maliit lang yung TV nila rito. Alam mo naman, maliit lang. Ayan, yan lang naman, yan lang kalaki. Ayan. Okay. Sana yan. Okay yan, di ba? Ito pala yung picture ng aking mga anak. Nandito sila, Ito, ayan. Ay, nakikita si Ika. Ayan, ito aking panganay. Nandito po, ayan, yung aking pangalawa. Ito may bunso ko, ayan. Yan si Rika, si Darwin, at saka si Ami. Ayan, okay? Okay, cut muna. A few minutes later. Guys, ito yung manok na binili ko nung
Ay, dinala ko rito. Nung nakaraang taon na yan, oh. Ang ganda. Yan. Ibinigay ko sa pamangkin ko. Ayan. Ha? Alam mo naman yung kapaligiran nila, oh. Ayan, santol. Ang laki ng santol, oh. Yan. Ito rin yung bahay na ni Tisoy, yung kasama ko sa dagat. Ayan, napakain siya ng manok. Ito yung bahay niya, oh. Di ba? Yan, ganito lang ang buhay probinsya. Ayan. Ganda, oh. Ito yung meron na siyang nakagpapisa na siya ng manok to. Ayan. Kain niya. Ayan, galing din sa probinsya yung babae na yan. Dala ko nung nakaraang taon, nung umuwi ako rito. Ayan. Ito, ng rabbit, galing din Maynila ito eh. Iba galing Maynila nito rabbit, ano? Ito, hindi nito ng anak. Ay, walang asawa to eh. Ayan, oh. Matanda na yan. Ayan. Yan, yung bahay ni Hari. Ang kabila pa. Yan, oh. Yung mga bundok dito. Ito parang punang bundok to, itong lugar nito. Yan, saging. Yan. Okay. Yan, kaninang umaga, pagkagising ko, doon naman sa bahay ng biyanang ko yun. Ito naman, pagka sa pagmalmusal, pumunta ko rito. Ayan, tingnan natin dito yung likod nila, oh. Ayan. Okay. Ayan to, meron itong sili. Ayan, oh. Talagang pabrika ng mga sili ito, ayan. Ito, ayan, oh. Ayan, di ba? Tsaka meron itong tanim na kamote. Ito. Ayan. Yes, ito yung likod ng bahay ni Tisoy, yung kasama ko kahapon sa dagat. Ayan, kalamansi yan. Ayan. Okay. Ayan guys. Ito yung kapitbahay nila. Ayan. Okay. Ayan, balik ulit tayo dito sa napakain ng Tisoy, kumusta yung kapitbahay mo dyan? Wala na? Dyan wala na? Anong lagay? Ice pa rin? Nagwawala pa rin pag gugutom? Hindi na? Ay, may nakainom ng gamot. So, Control na. nakainom ng gamot siya. Ayan, ito, dala ko rin ito galing Bisaya. Ito. Ay, galing Bisaya, galing Maynila. Tapos sabihin ko dyan, meron rin siyang linilim-liman. Oh. Okay. Ito lang, nagagandang talaga ako sa manok kong to. So, ayan. A few minutes later. Bako kumbala, kulang ko lang ini. Samahan kita. Magbablog ako, samahan kita. Mga nang Kambal. Anong oras ka pupunta roon? Maya. Di pa nag-aalmusal. Ayan guys, ito ang buhay probinsya. Kanya-kanyang tayo ng bahay, sandali lang. Wala nang basta na itayo na, okay na, di ba? Ayan sila. Ayan, Haligit pa lang. Haligit pa yan. Ay, mahulog ka! Nagyan, gusto mo gab-gabi. May pangpa. Sinap nga na ito. Sino sa pamaro? Oh, shout out sa inyo lahat yan. Kaya tayo ngayon sa kamag-anak ng asawa ko dahil narinig ko po na nagpapatayo rin ng kunting bahay, yung munting kubo. Pinasyalan ko. Hindi pa siya Okay, shout out pala dyan sa aking mga nag-comment kay Alfredo Upaw. Shout out po sa inyo lahat. At saka kay Ricky Timigracia. Tsaka ayan, guys, kukuha ko ng nyog. Yan. Hiningi ko to sa chain ni Irene. Kasi magugulay kami. Okay. Ngayon, high-tech na rito yung high-tech na rito yung dati kinakayod pa to. Ngayon, may taga-kayod na rito.
Pakakayod natin to. Di ba dyan sa labasan lang, ano? Ate dyan. Okay. Yes, shout out pala dyan kay Boboy Dischuso. At saka dyan sa Marikina, shout out po sa inyo lahat. Ito po, nandito po ako sa bahay nyo. Okay, time check po tayo. Alauna na po ng umaga. Ay, tanghalian po. Tanghali. Hapon. Ayan po itong aming tanghalian. Ayan. Wala po dito baboy-baboy. Ito, yung tawag dito ay Wow. wow. Mura lang dito yan. Sa Maynila, 5 ng kilo nito eh. Okay guys, ayan o. Ito, ulam. Ayo, kamo ni kuya. Gusto mo? Tao mo kuya sa... Ha? Kuya, no? Okay. Ito po Kuya yung ka. aming ano. Bigyan mo Kami kuya ka. kakain magkasawa. Ayan, guys. Kain kami ng ilaw. Basta light, kasama ko. Yes. Shoutout sa inyong lahat. Mga hindi ko na shoutout, pasensya na po. Alam namang hindi tayo gaano magaling mag-edit po. Hindi pa tayo gaano magaling nito. Okay, humingi po ako sa inyo ng konting pabor lang po. Huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe po sa aking YouTube channel para updated kayo sa aking mga video o vlog dahil nandito kayo sa Bicol. Hanggang 2 weeks po ako rito. Kaya yun po ang aking hingi po sa aking lalo sa aking mga Facebook friend. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe po sa aking YouTube channel, Kafa North Vlog. At maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng aking vlog. Okay. Guys, so kain po tayo. Ayan. Kami po kumakain ng misis. Dalawa lang kami rito ngayon. Dahil nga nasa bakasyon tayo, di ba? Mag-isip ulit tayo kung saan tayo pupunta pagkatapos namin ng tanghalian. Ganun, talagang busy tayo sa kaiisip kung saan tayo pupunta. Ayan. Sarap kumain dito ng sariwang isda. Yes. Okay, shoutout pala ulitin ko. Shoutout po dyan sa taga Marikina. At saka dyan sa Cavite. Shoutout po sa inyo lahat. Saka dyan sa pinanggalingan ko dyan sa Malabon. Shoutout po sa inyo lahat. Yan yung aking mga apo. Yan mga kumpare ko. Mga kaibigan, shoutout po sa inyo lahat. Hindi ko na po pangalanan kasi marami. At saka dito sa Leyte, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa aking pinanggalingang lugar.